right, here we go. Our next semi-finalist. Minsan na rin naging siyang first runner-up sa SM Got Talent in Cebu. And he's now at MJ Recording Studio Production in Cebu. Let us all welcome FD. Roll it! Welcome our golden buzzer, Jess Puliso! There was a secret chord that David played and it pleased the Lord. You don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 Faith was wrong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight of a Troya. She tied you to her kitchen chair. She broke your trunk, she got you here, and from your lips she drew the hallelujah. Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love is how to shoot somebody who outdrew you. It's not a cry that you hear at night. It's not someone who's in the light. It's a golden, it's a broken hallelujah. Wow! Grabe yun. Ibang klase ang binigay sa atin ni Jess ngayong araw na to.
Kamusta, Jess? At nakaraos na't deliver mo yung mga hinihingi ng ating mga hurado. Kamusta ang pakiramdam mo? Sir Host, okay lang din po. Medyo kinabahan at sa awa rin okay na rin po rin yan. Ayan. And of course, gusto natin pasalamatan ng ating MJ Studio na nagbigay at nagpa-unlock ng oras para sa iyo. Maraming salamat po sa inyo. And of course, eto pakinggan muna natin kung ano yung mga comments and feedback coming from our panel of judges. Let's start with our judge number 2, Rebecca Channel. Hello, Jess. Hi, ma'am. Good afternoon. Good afternoon Ang to you, ganda naman ng pa-background mo dyan. First time kong nakita yung mga ganyan, no? Congratulations naman sa ating Judge Juan. Talagang effort na effort. Ang gwapo lalo ng ating Jess dyan. No? Alam mo, Jess, sabi mo kanina, kinabahan ka. Siguro given na yun, no? Wala talagang tumatayo dyan na hindi siguro kinakabahan. Dahil may mga aim tayo sa ating pagtayo at pagkanta dyan, no? And hindi Yes, ma'am. natin din, yes, naiintindihan namin yan. Pero alam mo ba, kahit kinakabahan ka dyan, ang ganda lang talaga ng tayo mo at pagkanta mo. Although may napapansin ako, Jess, ito ba ay tinitignan mo yung, yung lyrics? Kasi napapansin kita sa gilid na parang may memorize mo siya o hindi? Hindi. Memorize kabisado. naman, ma'am. Yung cameras, ma'am. Yung marami kasing cameras dito. May movement kasi. Okay. Yeah, I know. Ayun, oo nga naman, Reka. Ikaw naman. Yes. So, na-curious ka dun sa mga camera kasi nag-change. Ang ganda, ha? Ang ganda ng mga shots, Oo, Yes, galing. congratulations sa may gawa nito. Ayan. Wow. So, Jess, you did a good job at lalo kang gumwapo sa itsura mo na yan. Thank you very much, ma'am. Thank you din. That's it po. Thank you, host. All right, thank you so much. Our judge number 2 all the way from Japan, Rebecca Channel. All right, pakinggan naman natin. Our judge number 4, based in Pampanga, Daddy Dance. What's your thoughts? All right. Yes, thank you so much, Mo. Ayun. Jess, kumusta ka na, iho? Hi, sir. Good afternoon, sir. Okay lang din, sir. Ayun. Gusto lang kitang congratulate dahil ang ganda ng background mo, no? Parang isang recording studio yata yan from our friend ng ating judge number 1, no? Diyan sa Yes, sir. Davao ba? Ayun. Cebu. Cebu, Yan sir. Cebu, I'm sorry. Yan, napansin ko lang din, natural na siguro talaga yung kaba. So nakita ko nga sa yung kaba, pero talaga normal na yan kahit ako, judge lang ako dito pero mas kinakabahan din ako what if or how much more kung ako yung nandyan. Ano lang, ang napansin ko lang, yun nga, dahil parang kala ko nagbabasa ka rin, kasi yun yung lagi namin sinasabi, pag lalaban ng sing contest, mas maganda kasi talaga yung kabisado mo na yung kanta, harap ka lang sa camera at doon mo lang ikwento. Tapos, hinihintay ko lang doon sa huli, yung hallelujah, yung mataas na part doon, parang wala ako narinig. Hindi ko lang alam kung talagang ganyan yung version mo. Yun. Hinihintay ko lang yung itataas mo siya sa huli, no? Pero hindi ko siya narinig. Hindi ko alam, again, kung gano'n ang talagang version. Pero, yun, maganda naman ang pagkakanta mo at napakaganda ng boses mo. Inisip ko lang, kala ko Renz Verano na naman ang kakantahin mo ngayon, pero talagang iniba mo, no? Pero congratulations. Sana makapasok ka rin. Thank you very much, sir. Okay. Thank you very much, Thank sir. you. Thank you so much. Our judge number 4, Daddy Dance. All right, let's call in another judge all the way from KSA, Jesse Blue TV. The floor is yours. Tukayong Jess. Hi, sir. Good Tukayo, afternoon, sir. nandito ako kuya. Nakataas ka ng tingin. Tukayo. Ayan. Tukayong Jess, you gave us a good performance. It was a very good performance in fact. Napansin ko yung kanta mo parang sisiw sa'yo. Pero tama si Judge number 4, parang may iniintay kami kanina doon sa bandang dulo and
we failed to hear that, no? But just the same, you gave us a great performance, no? So congratulations. I love your look, no? Talagang very pro. Kaya lang talagang sabi mo nga kanina parang ang daming cameras dyan sa studio. So nababother ka. So pero ang problema mas nabother kami. Kasi instead of looking dun sa audience, kailangan nakatutok sa audience kung saan ka napapatingin. So kami rin, kung saan din kami parang sumasabay kami sa'yo. Pero just the same, magaling ang performance mo. Congratulations to Kayong Jess. Continue singing. Continue joining sa mga singing contest dahil ikaw ay talaga namang magaling na kontesero. Congratulations again. Sana mag-advance ka sa susunod na round. Thank you, sir, Kayo James. Kayo, good luck! Thank you so much, Jesse Blue, our judge number 5. Let's call in another judge, our chairman of the board. We have VMC. Jess, kumusta? Naihinga mo na ba? Yes, sir. Okay lang, sir. Sa awa rin. Ayan, gusto ko lang na i-congratulate ka sa performance mo ngayon. Ayan, way different from your previous performances from the season 1 hanggang ngayon. Oo, so ito guys, ito talaga, sasabihin ko to guys. Okay lang na hindi nyo ginamit yung background natin. Kung ganito naman kaganda yung studio na kinalabasan nyo on screen. So ang ganda, which is compliment dito sa ating MJ Productions. Congratulations. Now, balik tayo dito sa performance mo. Unang-una ko napansin talaga sa'yo, kinabahan ka. Kinabahan ka, alam ko, kasi nako-conscious ka sa maraming camera. Ang dami mong tinitignan, ang dami mong napapansin, ang dami mong kailangan gawin. Parang nawawala ka tuloy sa focus dun sa song mo na hanggang sunda point na nakalimutan mo na yung high notes niya na Hallelujah, yung pinakamataas niya na part. Nawala ka dun. Pero okay lang yan kasi na-deliver mo naman na maganda yung performance mo, yung song. Pero ito lang yung payo ko sa'yo mamaya. Just in case man na makapasok ka sa next round, etong tatandaan mo. Ayusin mo yung performance mo at sana magpapagamit pa rin sa'yo ng MJ Production yung studio na yan. So, sa next round natin, by next week na yan, so hopefully makapasok ka. And gusto lang talaga kitang i-congratulate dito sa sa performance mo ngayon kasi ibang-iba siya doon sa nagiging performance mo from the previous. And congratulations sa mentor mo naman dyan na talagang to the highest level yung effort na to the rescue din yung kanyang friend. Oo, so congratulations and good luck. Thank you very much, sir. Thank you so much, our chairman of the board, judge number 6, VMC. And para po sa kaalaman ng lahat, ito po ay isa sa mga golden buzzer ng ating judge number 1. Alright, let's call in our judge number 1, Pinas Habit. Ayan, Jess. Ay, ma'am, good afternoon, Grabe ma'am. yung nervyos mo ha, ramdam ko. Pagpasok pa lang nervyos ka, sabi ko huwag kang kakabahan eh. Katabi mo si Kuya MJ. Pero, natuwa naman ako sa di ba, yun nga yung laging naririnig ko nga ng problema last time nung binigyan kita ng Golden Buzzer is yung internet. So, narinig ko rin na taga Cebu ka. So, naisip ko talaga si Kuya MJ, ay, pag ito, napunta sa akin, papupuntahin talaga kita kay Kuya MJ. Which is, napaka-fortunate ko kasi last minute kagabi, siguro yung message ko kay Kuya MJ was 3 days ago. So, kagabi lang siya sumagot. Saved by the bell, kaya kagad, di ba, tinawagan kita. Connect mo kagad si Kuya MJ, bukas na bukas. Yes, ma'am. Pumunta ka. So, ako sobrang pasalamat ako kay Kuya MJ kasi isang salita ko lang, oo na agad ang sagot sa akin. Sige, walang problema, papuntahin mo siya.
Ganun kabait si Kuya MJ. And honestly, yung ang ine-expect ko lang, ayan, meron siyang studio, maganda yung internet niya, kakanta lang siya. Hindi ko in-expect na bibigyan pa siya ng napakagandang background ni Kuya MJ. Kaya sobrang thankful ako kay Kuya Mitch. Kuya Mitch, thank you so much. And doon sa pagkanta mo naman, Jess, yun lang, next time, wag kang kakabahan ng bonggang-bongga. Grabe yung yung kaba mo, ramdam na ramdam naming lahat. But overall, okay naman. Okay yung version mo. Tama lang naman yung ginawa mo dun sa high notes na supposed to be sa original, meron yun, di ba? Pero yun nga, may sarili kang rendition. Sabi nga, wag ipilit pag hindi kaya. So, which is good na binago mo. Itinugma mo sa boses mo yung kaya mo lang. So, good job ka doon para sa akin. So, again, thank you, Jess, and good luck. Good luck sa'yo. And Kuya MC Recording Studio, maraming salamat po. Thank you so much din, Mama. Pwede ba ako magsalita? Yes, go ahead. Go ahead. Thank you to Ma'am Pina Sabet. Yo. Ayan. Maraming salamat. Judge number 1, Pinas Habit. And of course, Jess, syempre grabe yung performance na ibinigay mo ngayon. And of course, grabe din yung studio na kung nasaan ka man ngayon. Would you like to do some shoutout? Gusto mong pasalamatan? And of course, gusto mo rin pasalamatan ng ating MJ Recording Studio Production, Essence Band. Shoutout to you guys all the way from Cebu. Grabe, nakakataba ng puso. Tingnan nyo naman kung ganong setup ang ginawa nila. Effort kung effort. Iba pagka Golden Buzzer. Iba yan! Thank you so much. Go ahead, Jess. The floor is yours. Take it away. Ayun po, thank you po sa lahat. Unang-una po dito sa Battle of Singing Champions, dahil dito ay di ko na-expect na mapunta ako dito kay Sir MJ Recording Studio. And salamat sa iyo, sir, sa pagbigay itong opportunity sa akin dito ngayon. Kahit malayo ako at nakahabol pa rin ako sa oras. At sa lahat po, sa mga judges, sa mga comments, thank you very much po. At lahat po na ina-advise niyo ay i-adapt ko po sa mga next, pag move ako sa next round. Salamat po. Ma'am, kay Ma'am Pinas din, thank you very much, ma'am. All right, thank you so much again, Jess. And again, congratulations to you for a job well done. Kita-kita tayo mamaya sa result. And of course, to MJ Production, ayan, maraming salamat. MJ Recording Studio Productions, maraming salamat po muli sa inyo. And good luck to you, Jess. Stand by for the results, okay? God bless you. All right. Grabe yun. At isang Golden Buzzer pa lang natin ang nakikita at nakakasama natin ngayong araw na to. And tingnan natin kung ano pa yung mga performance na ibibigay sa atin ng mga iba pang mga Golden Buzzers. Same goes doon sa mga semi-finalists na meron tayo ngayong araw na ito. Co-host, back to you. Ayun, grabe. Palakpakan naman natin ang MJ Studio Recording dyan. Sobrang bait naman ni Kuya. And ang swerte-swerte ni Jess, si Kuya Jess, kasi nga, iba, kilalang kilala ang MJ Studio Recording na natin na friend dyan. And ang daming gustong pumasok dyan. And you are so lucky, Kuya Jess. So good luck mamaya. And of course, thank you sa ating judge number 1, si Madam Pinas lang malakas talaga. Okay, so far, wala tayong shout out muna ulit. And maraming salamat din po sa lahat ng nakasuporta kay Kuya Jess and to our Agnes Brownies also. So far, 2 ang sumalang and salamat. I'd like to shout out nandyan ating Ate Marilyn from Japan. Okamoto, ayan.